Good evening, Ilocano learners! Isa na namang Ilocano word of the day para sa video na to. At yung Ilocano word na yan ay Kuma. Kuma. Sa Tagalog ay sana. Ito yung salitang kailangan mong gamitin sa Ilocano kung ang ibig mong sabihin ay I wish or I hope sa Ingles. At gaya nga ng sinabi ko kanina for Tagalog speakers, ang katumbas nito sa Tagalog ay sana. Let's say na chances are yung paborito mong snack ay out of stock na o ubos na, o kung ano man yung kailangan mong bilhin ay ubos na, pero you're still wishing or you're still hoping na meron. Adda kuma. Adda kuma. Meron sana. I hope there is. Addapay kuma. Addapay kuma. Sa Tagalog, meron pa sana. Meron pa sana. Or, I hope there's still some left. Ngayon, ang opposite o kasalungat ng adda, or sa Tagalog ay meron, or there is, ay awan. Awan. Awan kuma. Awan kuma. Wala sana. Also, it is the word you need to mean could have, and should have. Example, you should have told me. Imbagam ko makinyak. Imbagam ko makinyak. Imbagam, kuma, kinyak. Kinyak. Sa Tagalog, sinabi mo sana sa akin. Sinabi mo sana sa akin. Sika kumadayta. Sika kumadayta. Ikaw sana yan. Ikaw sana yan. That should have been you. You could have called me. Tinawagannak kuma. Tinawagan nak kuma. Or sa Tagalog, tinawagan mo sana ako. Tinawagan mo sana ako. Tinawagan nak kuma. Ayan lang po para sa ating Ilocano word of the day. At ito yung iba pang examples with mudra. Nangalak ako matipetchay. Kumuha ka sana ng petchay. Ew. Nagmulak ako mati parya. Hindi ba nagtanim na ako? Nagtanim ka sana ng ampalaya. Sorry sa our Ilocano lesson, mama. Adamat in mula kon. Amok. Oh boy. Amok. Ngam example mo't lataday jay kung kunak. Alam ko, halimbawa lang yung sinasabi ko. Nyapay. Limited lang po ang aking Ilocano. Baba muna natin to. Ayan lang po. That's all, guys. On our next video, let's continue our Ilocano suffix en, and we're going to have it with adjectives. Babush!